Guys, welcome back again to our vlog. So galing po tayo ng eskwelahan. Si Bibi, iniwan natin kay Auntie Bibi. So ayan, pinapunta ako ni Ate Evan sa eskwelahan kasi sinabihan siya ng teacher ni Lian na meron daw akong kailangan permahan. So ayun na nga, meron akong pinirmahan na kanang nasali daw si Lian sa GMA Foundation. Iwan kong para saan yun. So sa 11 pa, sa August 11 pa malalaman kung para saan yung pinirmahan ko. Basta sabi ng teacher nila nasali daw po si Lian sa GMA Foundation na mga napili. Sana school supplies. Sana school supplies yun para hindi na natin kailangan bumili ng bag tsaka mga school supplies ni Lian para sa darating na pasukan. So ayan, para tayong quitis sa sobrang bilis nating maglakad. Kailangan talaga kasi meron na tayong maliit na bata. Kailangan tayong magmadali. Kailangan magmadali sa lahat. So, dito na ako sa may palayan. Ayan mga kabayan, keep on watching lang po and enjoy the vlog for today. So, ayan, malapit na tayo sa bahay. Parang wala lang atong 1 minute na nilakad ko yung bahay pa punta sa baryo. Sobrang bilis kong maglakad ngayon So, ayan sobrang init mga kabayan. So, hindi mo yung panahon. Sobrang init na bigla-bigla pa ulan. So, kinuha ko na si Bibi sa kila Auntie Bibi. Ngayon naman, mag-continue ako sa paglalaba ko kanina na iniwan ko muna saglit. So, ayan, double purpose na po yung aking lababo dito mga kabayan. Ginawa ko ng laundry area. Wala lang, dito ako naglalaba pag mga damit ni Baby, yung nilalabahan ko kasi madali lang naman. So, mapansin nyo, merong mga pupo sa mga damit ni Baby, ayan. Kasi hindi ko muna siya pinag-diaper. Gawa ng nagka-rashes siya sa, anong tawag dyan, sa kanang diaper. Nagka-rashes siya sa diaper na ginamit ko. So, habang naggugusot, ayan, double multitasking tayo, nagbabantay kay Baby while naglalaba. Ganyan po yung buhay ng isang nanay. So, kailangan nating magbadali, pero hindi naman masyadong marumi. Madali lang matanggal yung mga pupo. Siyempre, meron tayong katuwang na, yan, chlorine. So, time out na tayo mga kabayan at tinabot na tayo ni Baby. Mamaya na ulit yan. Nagising na ang baby ni Mama. Nagising na. Magdidi na yan, Mama. Magdidi na ako, Ma. Magdidi na ako, Ma. Oy! Nagising na yan, Ma. Shush! Magising na yan, Mama. Madidi na ako, Ma. Shush! The next day. Kayong gahi, alam mo pisiliton. Hello everyone, good morning. So, balik po kami ngayon sa lying in para sa hearing test ni hearing test ni Baby. Kasi pinapabalik kami ng midwife nung last time yung newborn screening niya. So ngayon yung schedule ng hearing test ni Baby doon sa lying in na pinag-anakan ko. Doon sa barangay or lungsod. Lungsod ng San Pascual. Medyo malayo-layo dito. Sa Taguig Kalanggaman? Highway lisod kay Kalanggaman magkuan. Ginoo. Lapo ka ay. Yan. Sobrang lakas ng ulan kagabi.
Putik na naman yung daan. Walang tigil ng pagputik dito sa amin. Struggle is real si Lian. Suot na niya yung damit na bigay ni Mami Lu. Hindi mag-uwan. Struggle is real si Lia. Nag-dress pa. Ang putik-putik ng daan. Yeah. Palit mo na kami ni Lolita. Kakangawit pala yung ano. Kakangawit yung kakangawit yung pagkakarga ng bata. Yun, tulog na tulog lang. Tulog na tulog lang. Layo nung lakarin namin kasi mag-tricycle kami. Galit namin yung kay Camilo. Go. So ayan, napagod po yung dalawang bata. Oh. Yung ate napagod din sa sobrang layo ng biyahe namin. Tulog na tulog yan. Nasakop kasi kami sa RHU2, yung barangay na Tuburan, nasakop sa RHU2 kasi hinati yung mga barangay sa RHU1 and then RHU2. Yung RHU2 nasa San Pascual, medyo malayo po siya. Then finally, andito na tayo sa RHU2 ng barangay San Pascual. Much later. Everyone, tapos na kami sa hearing test ni Liam. So, okay naman yung result. Pass naman po yung result. Ayan. Pass naman yung result ng ano niya, hearing test. So, uwi na kami. Mag-drop by muna kami sa dahil may pinabili si Camilo pala kanina. So, nag-drop by muna tayo sa hardware. Nagpabili siya ng junction box, saka yung tawag doon, yung para sa kuryente, para sa ginagawa nilang kabilang kwarto. Yan si Lolo. Dahil sa sunod-sunod na ulan noong mga nakarang araw, ayan, guumapaw po yung biyaya ng may kapal, punong-puno yung dam namin ng lungsod ng Ubay. Mga kabayan, nakauwi na kami. So, naglalakad pa kami papunta sa bahay. Inaabot na kami ng ulan. Sana hindi po masyadong lumakas. Dali yan! Double time! Yan si Luloy. Pumapatak na yung mga ulan. Kailangan na talaga nating magmadali.
So hanggang dito na lang ulit tayo mga kabayan. Thank you ulit for watching and supporting our videos. God bless us all. Amping mong tanan. Bye-bye!